Makikita sa mga kuha ng CCTV footage mula sa isang ospital sa Urdaneta City ang nakaitim na taong ito na tila nagmamasid. Ilang sandali lang, pumasok ito sa isang kwarto. Makalipas ang ilang minuto, lumabas ito tangay ang isang itim na bag at dali-daling lumabas ng ospital. Nakuhanan din sa CCTV ang kawatan na nagmamadaling sumakay ng tricycle. Ayon sa investigasyon ng pulisya, dumiretso ang sospek sakay ng tricycle sa Binalonan, Pangasinan. Dumiretso umano ito sa banyo at nagpalit ng kasuotan. Base po sa pagre-review po namin ng CCTV, napag-alaman po natin, sir, na yung suspect po ay mabilis siyang pumasok sa loob ng McDonald's sa Binalonan, Pangasinan at nagpalit po siya ng kanyang kasuotan. At pansin po namin, sir, yung handbag na nawawala na pagmamay-ari ng biktima ay wala na. So, ang bitbit ng suspect ay yung kulay red na lang po. Ayon sa investigasyon ng pulisya, ang natangay na bag ay pagmamay-ari ng isang clinic secretary. Aabot sa may higit 50,000 pesos na cash, IDs at ATM cards ang laman ng bag na tinangay. Kinilala ang suspect na isang miyembro ng LGBTQIA+, 28 anyos na tubong tayong Abra at kasalukuyan umanong naninirahan sa Urdaneta City. Base rin sa pag-iimbestiga ng pulisya, naaresto noong 2021 ang suspect sa Tublay Benguet sa kasong may kinalaman sa droga. May nakabinbinding reklamo sa kasong pagnanakaw sa probinsya ng Abra at Pampanga. Nag-exert po kami ng effort para malocate po itong nasabing suspect po natin until the time na patrol po natin sa Rogues Gallery po na nakikita po natin dito na may mga records po itong suspect natin. At dito po kami nag-come up na mag-imbestiga at magsagawa ng mas malalim na investigasyon sa kanyang background. At napag-alaman po namin sa tulong ng ating kapulisan sa probinsya po sa Abra ay napag-alaman po natin na ito pong suspect po natin ay native po pala siya sa Barangay Bagalay, Tayom, Abra. Patuloy namang tinutugis ng mga otoridad ang kawatan. Inihahanda na rin ng pulisya ang kasong isasampa laban sa suspect. Sa ngayon, sir, ay nakahanda na po yung ipipila po natin na kaso sa Office of the City Prosecutor's Office. At dahil na-identify naman na po natin at may mga certification na sa kanyang pinanggalingang probinsya at sa kasalukuyan ay handang-handa na po yung mga papeles para i-present po sa City Prosecutor's Office. Lester Narag, Balitang Solid North.